magandang gabi. Tayo ay kakain ng shawarma. You have to make your own shawarma. Yan. Meron tayong mga gulay dito. Yan. Meron tayong bread. Bread for the shawarma. And may chicken there. Chicken shawarma. May fries. At may sauce. That's it. Let's make our own shawarma. Lagyan natin ng sauce itong bread. Ganyan. Yan. Lagyan natin ng sauce. Garlic sauce. Garlic sauce. Tapos chicken shawarma. Yan. And some vegetables. Yan. May pickles tayo dito. Yan. And fries. Yan. Yan. May shawarma na po tayo. Roll natin. Like this. Oh, may shawarma na tayo. Let's eat. Right? Lagyan pala natin ng cheese. Ito, cheese. Yan, cheese siya. Ganito guys, pwede kang gumawa ng sarili mong shawarma.
Sarap ng gulay. Ang sarap ng lettuce. Ang lettuce. Kasi kung bibilhin mo ang kwan guys, ang shawarma, mahal. Ang malaking shawarma dito is 12 reals, 10 reals plus delivery fee niya. Order namin online. Minsan may mga promotion lang. Delivery. Pero ito sa plater siya. 35 reals lang siya. So mas nakamura ka. Mas makakamura kung bibili ka ng ganito. Sobrang alaban na natin ito. Garlic. Garlic sauce. Spread natin ng garlic sauce. Ayan. Tapos, cheese. Cheese. Ayan. Pag ganito, mabubusog ka na. Lagyan natin ng chicken. Oof. Yan. Yan. Daming chicken. Yan. Tapos, lagyan natin ng fries. Ako lagi soft drinks. Pickles. Lagyan natin ng pickles. Lagyan natin ito ng pickles. Uy, malaki ang carrots. Tanggalin natin. Kasi masakit siya sa ipin. Yan. Guys, may shawarma na ulit tayo. Oh. Masarap. Sarap. Salat. Salatan ng mga Muslim. Mga Islam.
Hang. Maanghang ang sila.
Yan guys, tapos na ako yan. Dami pang naiwan, oh. Nakadalawang shawarma na ako. Yan. Yun. Yan. Dami pang naiwan. Yan. So, mas makakatipid ka pala kung ang bibilihin mo yung plater. Kasi kung bibili ka ng shawarma na yung ano, yung nakabalot na siya, 30, tatlo lang na shawarma malalaki. Samantalang ito guys, nakadawang shawarma na ako, dami pa din natira, oh. Oh, dami pa yung chicken niya. Itong gulay, nihanda ko lang yan, ito lang siya. Yan, tapos may pickles. Yan. So, makakatipid ka kung bibili ka ng plater pala. Yan. Yan. Okay, thank you so much for today's vlog. Madam Bursha. Thank you for watching, guys.